Yeah. Sa Punto Festival, nagsaba para sa mabot na dula! Bay, pero don't treat this as your sweet victory. Igong naman ka pang warm up. O parehat na as battle rap ang bukod. Mataway at raso. Nasulat din nga katahabahin agis pagtubo. Kami ng wet pa, buti mo mag-gets ba? Kasi mo narekta, kaya gamitan ng Kalawang saraw kakahagtama ni mong utong. Titirin ka pa doon, kung ikaw. Silbi ang kalabaw, mahina kung kumayo na pala. Pag ako nakapulgir, di ni madotlan sa imong Doks na kita, radyo duha. Nagsapo na ta. luwa sa atubangan na ay venom ni mga way pamatas at maburuhan. Mga linya na akong makabasa, ikaw kami sa paupo. Ako rakit ang papakaupo, ako rin nasugan na ka, maulaw sa nibig ko. Unsa ang ganap, heads up, magpapiling solido sa hepa. Iya-iyaw, diskarte. Ibangan natin, dapat siya sabi. Kay tumudo, kukulangin, huwag ipilit kapulin. Ibarrel? Ano yun? Hindi naman Ang po padulong, di na angay mabuo. Ang kabaigan sa banita na. Na amang nagati-hati pagkadaglan sa lugar. Sakit ko na yung getik, pero pangit, kinahinayon at nakagpatay. May mga pag naitista, magpadik-magic sa dalan, na magdala-dala o baksan. Minawa ninyo ng iahang, inahang inustong iyahan, di ba makainom og sinakbars kung inyo ng malunggan. Yo, this is Tira Punto Magsaba. Yo, muna itong main event karon. Psycho versus SG. Yo, natakaroon din sa D-Dive Bar and Restaurant. Yo, pasalamatan na to. Pero may ang kwan, atong mga sponsors. Kalinaw Local Brand PH, Sinamak sa Bukid, Azang Lumad, Ishala Valencia Enterprises, Hope Trades. Muna siya naghatag sa itong mga sponsor sa kwan, sa foods. So, natadi ko sa D-Dive. Yo, magsaba outro. Muna ito yung main event. Shoutout sa tanang nga natin karon, taga Malibalay. SMTJ, Sarino. Taga Malibalay. Ato kong shoutout ang kwan, itong lain nga lead dire, nga medyo naguna na dire sa tinaktakay og letra. Muna siya ang kwan, SMTG Bukidnon. Gagi panguluhan ng Rick Serino sa pag-usapan na nato na yun. Tronosauro. Shoutout kay kwan, Trono sa Oro, isa din na sa kwan bay nga niangat kay connected na karon sa flip top. Yo, shoutout sa tanan, shoutout sa bukol lang nila, shoutout sa Simple Ryan, Winlin. Shoutout po sa mga kauban diyan nga kwan nasa XY Builders. Yo. Yo, mo na itong main event. Yo, so kita. Sa kong too, gikan pa pangantukan, magsaba para kay SG. Dilis illegal pero dil sige sugal. Bisan pa og manganal, kagrupo ka lugar. Bisan asa mutukar, natural pagkahangal. Yo, shoutout ka lang Jil Sunday na sa Hawk Tricks. Yung kami kapalayo sa event. Game. Enjoy. Yo, sa akong wala, gikan ba malay-balay, masaba para kay Psycho. Yo. Dito ko napit. Speak na sa MC, no? Tulong atong judges, ani. Muna itong main event. Nagtos ko yung na ganina, nakadaog. Si Psycho, gipili niya nga mauna si SG. Round 1 para kay SG. Yo, rinig. Yo, SG versus putang ina naguhubad sa battle. Well, hindi ako at hindi rin siya yung nagamon. Sadyang itinagdaan ng tadhana sa festival iayon. Oo, maayon naman ang panahon kung bakit ganon. Sa tiiso at tinapunto, gusto nitong mahon. Ang kaso masyadong makulit itong business na nayon. Will galingan kung ayaw malamon ito ay tsunami. Hindi na ito basta lang along kaya kung itong sasabay sa lalim ko ngayon. Nugem! Yeah! Boss, Brad, paradox, ano ba? Nag-aadik ka na ba? Ano to? Seryoso, bibigyan mo ako ng psycho. Alam mo naman sa kapatiran at kultura, dedikado ako, positibo ako. Di ko na kailangan ni psycho, full-fledged ako. Yeah!
Kasi usapang kultura at kapatiran, may bago na naman. Gusto mapaanig, gusto mapabilang. Sa larangan, alimoy walang makitang liwanag, yan puro talahib. Marami dyan mga hayop na kumakachimpoy, pumapanganib. Ako na bahala sa inyong lahat, may pagkain tayo sa harap, walang masasayang na mga pangil sa bibig. Oo, katayin na to. Pugutan ng ulo, silaban, balahibo, tusukin ang kutsilyo. Baliin tuhod at siko, biyakin ang bumubro. Pakataksin ang dugubok. Balasin, wakakin, wakamit, nagpasin. Natarin sulitin at lahat ng mga dumalo ngayon, may parting kakainin. At ako na bahala sa utak ko, min. Lahat ng dumalo ngayon ay kumakain. At normal lang natatahimik yung paligid pa yung mga tao'y kumakain. See? Utang ina. Picture lang kita ng ating diferensya. Ito sa kadalaban meron chocolate starter na parabang na-amnesia. Ngayon nandito, ang motibo seeking for hope and chance, pasensya. Ikay sa akin imposibleng magkatsansa. Itong panulumetra, rekta sa bangketa, kadabang tangkinigira, umiiwas punita, umagdasal ng mga sino-sina, siyang nalibot, siyang naraan at siyang napot, siyang naaman namin bago makatsamba. At ang aking panakay, ang aking mga bala na para sa iyo ay tatama magkakapasa-pasa yung mukha sa akin, di ka makakapasa, saka-saka, madadala mo yung truma ng aking bibigay taka. Kasi hindi na ito yung SG mo inaasahan, kaibigan. Ang pagbaga sa akin sa madaming bisis mo pinag-isipan. Masyadong malambot, hindi man lang ako mahihirapan. Ayoko sanang patulan. Ang kaso, may gustong patunayan. Ang kaso, lugi ito sa balagtasan, mga tula sa trastasan, tiyak lunod kumakit pang lalaliman. Kasi kung nakabase sila sa sigaw, malamang sa malamang, panalo ka na. Pero kasa ng punto sa liriko, mag-isip-isip ka nga para sa ng volume ng boses kung sa quality ng sulat sila ay namamangha. Tandaan mo, pinapakahimik namin dito yung mga maiingay, lalo sa sulat, walang mabuting mensaheng dala. Yeah! Kasi estilo nito, paglugi, naghubad sa laban, tang-inang yan. Yung gimmick, gets ko yan. Pero sostis naman, extra yan. Chika lang si Pana nung suloy nung nakita hubad ng katawan, nagkaroon ng kabaklaan. Kasi wala ka sa Adonis iho, mag-ingat at delikado, maganda sa peligro. Oo, marami diyang hayop na gusto makachimpo, maging mapalurik, mapagkatsyan, mag-obserba, maging alisto. Pero pwede ka rin namang magubad ngayong gabi at baliktarin ang hindi mawala sa mga katako. Nakikita na ng pre, oo, ganong senaryo. Bawat galaw manipulado, linti nakatutok, di pwedeng magreklamo ako direktor ng palabas na to, psycho. Di ka pa pwedeng mawala, nasa percent pa lang tayo. Check! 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 Rap name niya, SG o Set Grep. Rapper sa pangantukan, nasa bakla, laging siniset-set. Set Grep, siguradong mapapakapit. Dahil ngayong gabi, maglalabasan na ng secret. Round 1 game! Usapang bakla. Oo, ako, mukha lang akong bakla. Pero ang hinayupak na to, literal, namamakla. Imbento, galing mismo kay Paradox ang kwento. Sa pangantukan, boarding house nila, madaling araw, alas 4. Takla ka daw ng takla. Akala daw ni boss, toko sa semento. Yun pala si SG, humihingi sa bakla ng pangsustento. Huli ka tarantado! Anong SG propeta ng tula, ha? Kasi SG, iskala ng bakla. At sa propeta ng tula, ha? Kaya pala noong final sa Terapunto, nagbigay ng 500 pesos kung sinong MC pinakamagaling. Kalalaking tao, nagbibigay ng 500, tangina mo, bading! At sa propeta ng tula, ang pagiging hari, gusto niya daw maangkin. Sumali ka lang naman ng propeta ng tula dahil gusto mong makantot si Queen Yasmin. Naghamon pa, gusto niya daw sa battle, purong lirisismo. Purong lirisismo, hindi mo nga ilong spelling ang pagbaybay mo sa salitang lyricist. Inulit pa talaga sa chat, lyricist. Tangina, bungal ka ba, Chong, ha? Kabila ka pa naman sa propeta ng tula. Di ka ba nahihiya? Marunong ka ng tumugma. Di ka naman marunong sumulat ng akda. Habang ako, Filipino major. LPT sa apelido. Kaya sulat ko,
lisensyado, pagkaukit ko, pulido, sa gera preparado, kaya litaw sa entablado. Habang binibilisan mo lang ang mga balat mo parang si Arestel, pulis ko! At doon ko siya nabisto, mga tayutay, tsaka mga multineto, kapag hinimay mo, akala mo hugis bilog, dahil walang punto. Habang mga para ko, rekta sa'yo, SG, pag sinagkat kita sa ulo, madaldal ka lang, tol, kaya bunganga, isarado. Diyan ka mismo, mamamatay sa mga salita mo. Ito'y bala galing kay Mayor, patungo kay Kapitan Bukol, kaya patay ito sigurado. At saka pagdating sa oras, masyadong mitikuloso. Huling laban ko, lumagpas daw ako ng minuto. Kaya si Christian binoto, bobong hurado. Sa tournament ka lang dapat sa oras maging stricto. Baka sa sobrang lakas namin siguro. Sa entablado, akala na ata finals yun ng terapunto. Nasa amateur league pa tayo. Kaya mga sarili nyo, huwag nyong nililoko. Tanggapin mo na lang na maikli talaga ang iyong attention span. Gaya ng titi mo. Ngayon may tanong ako sa iyo, SG. Ang oras nga ba limitado? O mahina ka lang magkabisado? Agets ko na, bakit 2 letra lang pangalan nito? Kasi pag mahaba na, hindi na yun makabisado. Ang lala mo. Tsaka pagdating sa oras, hindi ka rin makakahabang iho. Madadapa ka sigurado. Higit 1 taon ka na dito. Ngunit agwat ko sa'yo, tangina mo 1 siglo. Lupeta ng tula sa madaling salita, tagapaghatid lamang ng mga salita. Habang ako, binibigyang buhay ko ang mga tula, hindi lang basta sinasalita. Kung propeta ka talaga ng tula, sa harapan nila, isa-isahin mo ngayon ang 5 elemento ng tula. Basic, 5 elemento, ngayon tula. Reba! Reba! Pekel Poeta! Bye! Yo, Rene, enjoy. Utang ka na, sigaw. Sige na. Ya. Takinang yan, handa. Alam niyo ba, November 10, yung WhatsApp namin ikinasa. November 11, tapos na round 3 yun. Kupal, diba? Yung WhatsApp namin, November 10, tapos November 11, tapos na. Sige, padayon. Padayon, kinakamay. Yo, check! Dinig! Advance na yung writing pero hindi advance yung rhyming. At para sa experience sa akin, gustong sumaidlin, ang kaso mali ka ng timing. Ano, game? Yeah! Oo na, sinabi ko na di ako mangangalkal ng buhay na may buhay. Naniwala naman kaagad ngayon, sumakto ka sa bitang. Mga baho mo'y akilalantad, kinakabahan ka na ba, Brad? Kasi walang nagsabi sa akin, ito'y purong balagtasan, dalang handa tihahain. Baliktaran, reverse psycho ka sa akin, reverse pa to kung susumahin. Ipigagi yung psycho, sinay ko. Kasi feeling na mahangin, ikis ka na sa akin. Imbis pabain, idis ang ninabaling. Patulan na sa ilalim mo, please huwag niya sa akin. Bako pag sumalin, utak lumalalim, mga baog palubog ka po sa hangin. Itong hambog, uwi pagkatapos kong basagin. At kung iisipin, yabang niya, lisipag ang unahin. At kung susumahin, feeling, ikis, imbis, idis, please di ako yung papahaging. Mga rapatubagin ulang pakisilang yung sinahin. Kalantado lang alin simulan mo naman na lang yung ninabaling. Marami dyan, nakaabang. Nag-aantay na magkamali ako sa paghakbang. Takot na takot malagpasan, nagkakasubukan, nagkakaubusan, mga bagay na walang katuturan, ayaw ko ng pagtuunan. Kasi ano bang ilalamang nito sa akin? Lakas ng boses. Kaya pala natuto na rin sumigaw yung Yuribil na upload. O kaya naman pag-uubad sa battle. Yun na ba yung bagong meta sa laro? Kwento mo sa pag-o, mga letra mong manok. Ayos laro, kasi bubo ang puta. Dapat maintindihan at intindihin na hindi lang ito basta battle. Ito ay parusa, 10 bala sa pusa. Kung ayaw mamatay, umalis magkusa. Inito'y di uhupa kahit sino. Sa sagasa, itinapat ka lang naman sa akin ni Paradox. Kasi wala siya magawa. Mahina, walang dating. Breakdown na natin estilo nito ah. Meron kang, anong meron sa'yo bukod sa sigaw at pag-uubad?
Nakakarindi, nakakabingi. Ganun pa man, sige, pagbigyan. Mahina o merong tiray, may kalalagyan. Maging yung utak na walang laman. Sinusulit ka na batil, ipupupo kung may latak pa yan hanggang tumulo yung ketchup kahit isang patak na lang. Kasi nas batil nito, grabe, lupit galing kay Christian. Kung wala ka ng sa starter malamang sa malamang, talo ka pa rin. Kasi bubo tumugba, baguhan tumula, sintunado dumura, siguradong bulagta. Huwag kang mamamanga, party ka lang sa ensayo kung paano na lang kung itutulog ko pa. Yo, game! Kasi kahit ipilit silipin si Sirin lalim ko, hindi mo maabot. Maging yung hangin, iipunin, kukulangin. Sa akin talaktan, di mo alam ang kasunod. At kung sakaling naising magtanong, wala makita na sagot. Sa akin ibalay mga tenga kung gusto ng klasa talastasang may buod. Yo, pakiwari ko'y nananaginip patong tanga. Kung yung mari naman ay sobrang tabang naman dala. Pakisabi dyan, pakitigil na magbida. Baka sumagi sa utak kong kalabitin na titira kong pasensya. At ngayon, niyo sabihin, kung may palag ba to sa akin, lyrical sa lyrical, may magkaiba timbangan natin. Dapat siya sa akin. Kaya tumudo, kukulangin, huwag ipilit habulin. O dumikit sa akin, maging sukatin. Baka malunod sa lalim. Boss, sinong sunod dito? Baka pwede nang hamunin. Dahil alam mong warm up pa to sa akin. Japet sunod. Let's go. Yung dal naman to. Sabi niya, X daw. Barok na rapper. Oo, X. Dahil mamaya pagkatapos ng battle, X ka sa poster. Sabi niya sa GC, mag-Tagalog conference daw. Wow! Lakas ng loob paghamon. Nung battle nga ninyo ni Christian, nag-Tagalog lang si Christian ng konti at nagre-reklamo ka na doon. Sabi na kay Boss, paunsa ko man yun, maribat, Tagalog man yun. Tagalog man yun? Kaya nag-English na lang upang ang round ni Christian mahigitan. Sabi na sa English na I am the best among the rest. Among. So ang home along the realest, along. Mind blown. Mr. Among, nagkamali ka ng hinamon. Paalala ko lang ha, noong tryouts ko pa lang, mabangis na ako sa wikang Tagalog na parang leon. Elibs ka doon! At ako ang dahilan kung bakit may Tagalog conference sa Terapunto ngayon! Sulat mo, Chong, mas malabo pa sa bilat ng Hapon. Sulat ko naman, pampanitikan, ibabalik kayo sa gintong panahon. Para kang si Paradox, Final Destination. Pero Bisaya conference na lang sana. Baka mga Bisaya mong wordplay, makachamba. Sa kanya mo lang rin maririnig ang mga multing dikit-dikit pero hindi magkakakonekta. Sabi nga sa multi niya, mapalong ni sa akong mga pulong na naay talong sa bakbak ibarel. Mapalong, pulong talong, ang daming tugma, multi nga, multiple. Tapos sa bakbak ibarel, ano yun? Hindi naman magkakakonekta. Kaya ang kinalabasan, walang kwenta. Sumipi na naman ako ng mga palpak mong linya. Yabang kasi inuuna, huwag lang din puro metapora. Aralin mo ang anekdota. Sa kanyang mga sulat at galawan nyo, pinapahiyaan nyo lang itong liga. Ha? Tapos si SG sumisibak ng saging dahil si Zendlok ginagaya. Pero bakit sound trip mo lagi kang tanibadang papaya? Napapayo ko sa'yo, Repa. Di baling basic ang mga linya. Mala 1-2. Bakit? Dahil suntok pa rin yun. Kung ang 1-2 mo naman sa mic, si lakas ni Tyson. Daig mo pa nagbigti. Sa punches ko, di ka na makakabangon. Dahil ito'y sapat ni Manny Pac. Tumpa si Ricky Hatton. Laban naman nila ni Mac Boys. Di ko siya binoto. Kaya may lihim na galit ang loko. Dahil lang sa talo, ako ay tablado. Tangina mo kung may galit ka, sabihin mo yan sa harapan ko. Huwag kang magtago sa iyong anino. Ha? Kaya binalikan ko ang video. At body bag ka doon, Roy. Dapat nga ang boto ng mga hurado, 5-0. Bakit? Mga bara ni Mac Boys, direkta at malinaw. Punchline niya, 1-2, sunod-sunod. Kaba mga set-up mo sobrang haba. Sa dulo, walang punchline na mahalaw. Pagdating sa wordplay, hindi na pinipilit. Kaba mga wordplay ni SG, sabi na, Mac Boys ang pangalan, pero walang boys ang lines. Mac Boys, lines, ang lupit pre, muntik mo nang ni-rhymes. 2 syllables, nirhyme niya sa 1 syllable. Ano yun, beste? Tsaka di hamak na basta matatak ang mga bara ni Mac kumpara kay SJ.
Halimbawa sa tumatak ng linya, hindi lahat ng gwapo nasa TV modelo. Yung iba, nasa terapunto. Kaya ni Spacer. Inggit lang to kasi hindi siya kasali dun, gago. Ha? Ngayon alam mo na. Sa battle nyo, natusta ka. Sa palagay ko, ang nararamdaman mo, hindi yan galit, kundi inggit sa iyong mga mata. Ha? Huwag kang doble kararepa. Naiintindihan naman kita. Dahil gusto mong maging pinaka. Lahat naman tayo eh. Pinagkaiba lang, nangaapa ka na ng iba. Ha? Pinagkaiba lang, nangaapa ka na ng iba. At bukas, sa pagsikat ng araw, tingkad ng totoo mong kulay lang ang mangingibabaw. Matatakpan din ang iyong anino sa sinag na nakakasilaw. At kung gusto nyo talaga makakita ng totoong halimaw, ibigay mo si Atos, tutustahin ko lang sa harapan ang peking haring araw. Sap Jesus! At last, bago ako magwakas, SG, kahit anong mangyari, huwag mo lang kakalimutan. Mga bading mo pare sa pangantukan. Time. Yun na yun. Ha? Puro sigaw, tapos hype naman sila. Kahit sobrang tabang. Lupa mo ba yan? Tangay na yan. Babaw. Sino dito ang pumunta? Para dito pumusta? Malamang sa malamang. Tropa mo sila. Oo, masyadong pabibong. Yo. Yo! Rinig ba, rinig? Rinig! Sigaw na sigaw. Sino dito ang pumunta? Para dito kumusta? Tropa mo, no? Masyadong pabibong, veterano, umasta. Yung psychong na psychong, hindi pa man sumikat pala, osda. Kilala mo yung Yoribel? Stay. Yung Stay. tao na organize ng event. Respect the MCs, bay. Respect the MCs. Battle rap, may event. Respect lang. Pwede lang ito mag-one bet. Respect lang. Kapit naman ni Mauman. Sige. Lamat. Yo! Rinig ba, rinig? Rinig! Yo, sino dito ang pumunta? Para dito pumusta. Masyadong pabibong, veterano, umasta. Hindi, yung psychong na psychong di pa man sumikat pala usda. Kilala mo yung Yoribel? Yung tao nag-organize ng event. Siya din yung min-event, Kupal, di ba? Hindi na natin yung batik. Kupal, masyadong nakakaabala kung sumipot lang sana yung game show tanga. Malamang sa malamang siya yung mapupuruhan talaga. Pero wala, tapos na ako dyan sa mga cool out na yan na di naman kumakasa. Mag-focus lang tayo dito sa trangkadong to. Oo, 3 seat pinapaikot man, galaw mo'y manipulado. Bawat galaw mo'y manipulado. Yung psycho na reverse psycho, kahit mag-reverse, mag-review, mas alam ko kung paano. Sa multis, picture, bus, pati na sa hulo. Kahit sumiksit, hindi mo dito asitado. Mananalo ka lang naman sa akin pag naturuan mo si Yoribel na magsipilyo. Oo, kasi bagong balagtasan na tuboy, huwag kang masyadong makabante. Dalang armas ay pamatay at makabagong atake. Bakit sumabay sa akin ba'y nakaiging ngayon ng SG? Itong tupa na lang pa ay mabibitay, nalay ka lang naman sa akin ni Boss P. Yeah, sige, sugal na kung sugal. Baraha ko, hindi mo malalaman. At kung paano kita papatayin yun ang di mo mahulaan. O sinabi ko na nung round 1, masugal aking kagubatan. Ibang direksyon ng atake, malinis pagkakahabi, mag-ingat, wala ka sa lugar. Sa paa at siko, sa puso at sa ulo. Kung yumari ay brutal, tahimik at madilim. Trends ka lang at ako si Balanar. Yeah! Kasi pag ganito kalaban, din ako mahahasin. Kaya pala walang dating katapat ay beginner. Kung ganyan lang din gagawin mo sa battle, sana ginaya ko na yung spacer at sa gitna ay nag-scatter. Tangin na yan. O dapat gits na yan. Sa balagtasan, talastasan ng salitaan, taasan ng basihan, lagpasan, galingan. Baka di mo na mamalayang kanina pa kita pinaglalaruan. Yo, get! Yeah! Sigurado yung madadapakin na puro dada. Kung dadadabihan ang galaman, may bubulagta. Bawat duwa may mapapasama. Subukan mo naman na lang. Ito mayroong mga malang mapagla. Sige, tuloy pa natin. Delikado na ako sila pinunawain. Delikado ba bang sa akin? Di naman lito mo ba't napasali kahit na isali? Iba na to sa dati. Walang makasali lamang ako yung maring. Ito na mangyari. Wala itong sinabi. Kasi nung kala mo, lalaman ka sa pasigaw-sigaw at paghubad mo,
Kunding drama at gimmick, sobrang wak at lim. Ngayon makinig at matuto. Sa kingling niya may panuto at punto. Bar sa hulo, parang bang sa muro. Lumugar delikado, sumugal sa entablado. Di obra yung mga kupal at walang aral pag si SJ kaharap mo. Yeah! Kasi paano yan? Kung ano na lang, may rouse lang arouse kahit walang bigat, walang laman. Di sapat yung sisipot ka lang, dapat sumasapak, mahiya ka naman. O dapat mag-isayot, paghandaan. Para di ka maligaw sa aking daan. Baka sumakto pa yung paghuhubad mo dito at baliktarin na lang, lalo't di mo kabisado bawat sulok ng aking kaharian. Yeah! Gang! Maligaya pagdating Tagalupa. Huwag kang maligot, ipaghahanda kita ng tupa. Bilang sa katapangan mong pinapakita. Huwag mong pansinin yung mga pulang mata, maging tumingin baka malula. Hayaan mong suutan kita ng hayaan mo bihisan kita ng kasuutang magara. O alam ko, pagkain nakikita nyo. Ngunit subalit ipagpaumanhin ito ay panauhin ko. Magtigil, itigil, tigilan. Pagkasabing gusto may isang tabi sa bisita na parito, rumispito. Pero kung may pangit na sasabihin, alam nyo na. Ihanda mga pangil, ito yung kapalit ng tupa ng round 1. Sige, kainin nyo. Yo! Tinapunto, festival game? Hindi, ito ay tinapunto, karnival. Mga animal at hayop tila ba nababalisa. Halina't lumapit, makinig sa aking pasya. Mga gutom at uhaw, tayo'y magkaisa. Alisin na natin mga psycho sa utak ng sa bagong umaga. Panatag at tahimik na higit sa lahat, payapa na. At last, alam niyo bang, sa laban, ako tumaluto. O ako tumaluto. Ilaw ba naman sinaing mo, boss? Talagang lulutuin ko. Yo, check. Last round, man. Last round. Check. Yo, respect the MCs. Last round. Check. Kakasip-sip kay Paradox. Naging most improved MC to. Sa Terapunto. Kahit hindi naman totoong gumaling, parang placebo. Imbis turuan, ginugulangan mo lang ang mga bago. Dating uod na gustong maging paro-paro, ang kaso kakapanira mo, naging parasitiko. Pangalan niya Roy Guho. Dito sa laro, Roy, ako ay Wangbo. Duduraan, tapos tataihan ka sa muka. Ito'y combo ni Hobo. Tumatatak sa mga utak, ako'y tumot sa ulo. Habang ginagaya mo lang naman ang aking estilo, sumisipsip ka lang naman na parang kuto. Kaya paano ko masasapawan kung nasa ilalim ka lang ng aking anino? At ngayong 24, Malakobi, dahil papatay ako ng orasan. Hanggang si SG, bumaliktad, magiging GS, bandwagon fan. Di mananalo kailanman kay Marshall, dahil kabatil ko, si Stan. Habang nanggagaya ka lang ng abilidad, Sharingan! Sige sa akin ka sumipsip, mababaon to sa kahapon. Para kang sumipsip sa kampupot na may dagtang lason. Isisilid ka sa kahon na parang batang itinapon. Sabay agnas mong katawan, mga katulad mong muling uod ang siyang lalamon. Kaya sarili mo lang din papatay sa'yo, tol. Parang suicidal. Gaya ng sinabi mo kay Mac Boys, sa battle, walang damayan. Malinis ka, rival. Pero dinamay mo asawa niya. Kitang-kita sa video na parang skandal. Nabanggit lang ang nanay mong bungal. Agad-agad na misikal. Ganyan ba ang estilo ng technical? Press na yung gabi. Ako naman mamimersonal. Di daw sila magkaintindihan ng nanay niya. Bakit? Dahil pingot siya! Oo, pingot siya! Damay natin ang nanay mong matanda na. Hanggang sa magtanda ka, si Psycho na mismo ang pupugot ng kanyang ulo dito sa Valencia! Gamit martilyo, hampas sa mukha, hiwa ang usok, tagilid. Ang alog niyang baba, biyak sa sahig. Gamit blind tatanggalin, ngipin na titira. Tapos lang agariin ko
Ilaw ng tahanan, basang-basa sa dugo at iyak. Kaya hindi na iilaw kahit pa anong saksak. Bato mong puso, siyak na susuko. Kung ang pundasyon mo sa buhay, Roy, gumuho. Ano, masakit ba? Masakit ba? Ha? Baguhan pa mismo magsasabi ng welcome to battle rap, pare. Ngayon sapat na tapat ka at patas sa iyong pinamalas na galaw. Ngunit takip silim na, papalubog ng sikat ng iyong araw. Panahon na to ni Psycho, kadiliman na ba na mangingibabaw? Time! Welcome to the Psycho Show, motherfuckers! Yo, gusto mo para ito mabattle? Judges, Bro. judges. Judges, 30 Ganda seconds. na to. Daw na to. Judges. 30 seconds, judges. Talihan na to. Judges. Performer, prepare sa inyo ang music para tuloy-tuloy na dito, bro. Oh, Psycho. Si Paul Randay, akong giboto si Psycho. Round 1, round 2, round 3. Kaya sa round 1, katong reference bukol. Dayon sa round 2, katong multiple. Katong multiple, yapon niya nga wordplay. Dayon sa round 3, Psycho, murag nagsanib si Bitrom o si Akata sa iyang kwan. Mong Psycho ko. Music ni mo dito. Yo, Archer, pakantukan, Psycho versus SJ. Pareho dua, lyricism wise, pareho mayo. Pero all 3 rounds, nag-levitate yun ang mga lines ni Psycho. So, round 1, mas dagan siya punchlines. Round 2, na-dissect ni Psycho ang style of past battles ni SJ. Then round 3, dito na grabe ka brutal ang mga lines. But credits gapon kay SJ, grabe ka siya nga dula. Yeah. Psycho, all 3 rounds. Karon damage na po laki na dyan ang sitwasyon na tumakuhan. Yo, Marley, the best trusted at Kenwood. Akong giboto, based yun kay, grabe ka, power props ba kay SG. Pero wala mo yun ang performance ni Psycho kay isod po kayo sa SG na siya mga punchline pero ginapaagi yun yung speed rap ba. Battle rap is dirigin ka magpunto yun sa bars per bars, naging punto per punto. Basta si Nonex, naminaw mo na si Nonex. Grabe ba eh, Psycho, murang yung hardcore nga wa kay Brit mo. Mga taway, Psycho, salud sa duwa. Hey, yo. Boto ng Orato. 3-0 para kay Psycho. Yo, isa pa para ng lulabay, magkalimutan mo. Yo, ato yung para pasalamatan ko yung mga atong mga sponsors. Kalinaw Local Brand PH, Sinamax Alumad, Ishala Valencia Enterprises, Hope Trades. Siyempre, there's Diday. Muna ito pinaka... Credits Ito nga, event. Go, peace.